ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag nagtanim tayo ng masama, mag-aani tayo ng masama. Kaya habang may panahon pa ay pahalagahan at mahalin natin ang mga taong nandyan para sa atin. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang balikan ng karma? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga kabarangay natin na katulad kong masugid na taga-subaybay ng Barangay Love Stories. Alam nyo ba na yung programa ninyo ang sinasahog namin sa paranghalian kasi hindi talaga kompleto ang araw namin kung hindi kami nakikinig sa Barangay LS. Kaya nga nagkatuksuhan ng mga kasamahan ko sa TODA na kapwa ko tricycle driver na ipadala ko raw sa inyo ang istorya ng buhay ko dahil gusto nilang mapakinggan ito. Sa totoo lang ay ayoko sana kasi nahihiya ako pero naisip ko na wala namang sa ating perpekto. At sa kasalukuyan ay nagbabagong buhay naman ako. Pero bago tayo dumako sa parte na yon ng kwento ko ay tawagin nyo na lamang po ako sa pangalang Tonyo. 31 years old at taga Tondo, Manila. Isa akong tricycle driver at minana ko pa sa lolo ko ang trabahong ito kasi hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral. Ako ang huminto at nagsabi sa mga magulang ko na gusto ko na lamang magtrabaho. Hindi kasi ako magaling sa klase namin kaya hanggang second year high school lamang ang kinaya ko. Inisip ko na lamang na hindi para sa akin ang pag-aaral. At masaya naman ako sa desisyon kong yon, lalo na nung mas napansin ako sa barangay namin dahil sa gandang lalaki ko. Hindi naman sa pagbubuhat ng sariling bangko pero gwapo talaga ako, Papa Dudut. Artistahin din daw ako at malakas ang appeal. Kaya maraming umaaligid-aligid sa akin na babae at binabae. Patuloy sila sa pagligid sa akin kahit alam nilang nagsasama na kami ni Neneng sa bahay kasama ang aming anak ng mga panahong yon, Papa Dudut. Talaga ng mukha mo, no? Akala mo siguro hindi ko malalaman yung mga kalokohan mo? Pinagsasabi mo. Aga-aga. Imbis na kape at pandesal ipaalmusal mo sa akin, sermon agad. Paanong hindi kasi sermonan nakakainis ka? Hinaan mo nga yung boses mo. Tulog pa yung anak natin tsaka si tatay. Mamaya magising yun na bad trip dahil sa ingay mo. Ikaw naman kasi yung may kasalanan. Ano ba kasing kasalanan yun, Neneng? Nalaman ko lang naman dun sa binilhan ko ng almusal na palagi mo raw hinahatid sa bahay nila yung sexy na babae dyan sa kabilang kanto. Ano yun? Ikaw na ba ang personal driver niya? Nagkataon lang yun, no? Sa ako yung natsyempohan niyang tricycle sa terminal. Alangan namang di ko siya isakay. Hindi ka ba nakikinig? Ang sabi palagi, ibig sabihin hindi lang isang beses o nagkataon. Ang style daw ng haliparot na yon, kapag di pa raw ikaw yung papasada, tatambay pa siya dun sa terminal para makipaglandian sa'yo. Nakikipagkwentuhan lang yung tao. Walang landian na nangyari. O di totoo yung chismis tungkol sa paghihintay niya sa'yo sa terminal para ikaw yung maghatid sa kanya? Pero wala pa rin kaming ginagawang masama. Hinahatid ko lang siya. Masyado ka lang OA. At ako ba ang OA ngayon? Ipapaalala ko lang sa'yo na pamilyado ka na. Hindi ka na binata. Kaya tigilan mo yung kalandian mo. Mahiya ka sa anak natin. Ano namang kinalaman ng anak natin dito? Ang bata-bata pa niya. Ikaw talaga? Lahat na lang dinadamay mo sa ka-OA-han mo. Tinatanong mo pa talaga? Paano pag nakakapag-isip na yan? Ano na lang sasabihin niya sa'yo sakaling hindi ka pa rin nagbabago? Hindi habang buhay walang muwang yung anak natin. Pambihira naman. Maliit na bagay lang yun tapos ikaw gustong-gusto mong pinapalaki. Tsaka nakaka-insulto ka na ha? Ikaw bang may lakas ng loob na mainsulto? Ayos ka rin ah. Paanong hindi? Pinapamukha mo sa akin na gumagawa ko ng masama at wala ka ring tiwala sa akin. Sobra ka na.
Nakdang teteng, ang aga-aga ang ingay-ingay niyong dalawa. Tay, good morning po. Anong good sa morning na-istorbo niyo tulog ko dahil sa sigawan niyo? Hindi naman po kami nagsisigawan, Tay. Nag-uusap lang po kami ni Tonyo. Nag-uusap ba ang tawag doon lakas ang boses mo? Abot hanggang doon sa kabilang barangay? Si Neneng na lang po pagalitan nyo. Sermon ba naman pinaalmusal sa akin? Imbis na ipagtimpla ko ng kape? At nagpakampi ka pa talaga sa tatay mo, ha? Bakit? Tatay ko naman siya. Kanino ako magpapakampi? Sa kapitbahay? Isip bata ka talaga. Kaya kayo nag-aaway ng anak ko kasi lagi ka na lang nagagalit sa kanya na walang dahilan. Bago-baguhin mo nga yung ugali mo, Neneng. May dahilan po kaya ako nagagalit sa anak nyo. Baka nga pag nalaman nyo, uminit din ang ulo nyo. Sige, ano yon? Sabihin mo. Tay, wag po kayong maniniwala dyan. Wala pa nga akong sinasabi. Ay, ewan ko sa inyong dalawa. Ang sarap niyong paguntugin. Ikaw, Neneng, dumating ka lang dito sa bahay umiingay na. Dati tahimik dito pero ngayon parang palengke na. Nakakabuisit kayo. Doon kayo mag-away sa labas. Kita ko sa mga ugat sa noon ni Neneng matapos siyang mapahiya sa tatay ko. Buti na lamang din at nagising si tatay kasi pagkatapos niya kaming sawayin ay nanahimik na ang kinakasama ko at nakapag-almusal na ako. Regular kong pasahero si Neneng noon at masasabi ko na siya ang unang nagkagusto sa akin. Sa katunayan ay tricycle ko ang paborito niyang sakyan pauwi sa bahay nila na nasa kabilang barangay lang. Yung sinasabi niyang gawain daw ng babaeng lagi kong hinahatid ay naging gawain din niya talaga. Teacher si Neneng pero may pagka-business minded din. Rumarakit siya sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga beauty products. Siyempre makinis at maputi si Neneng at patunay na epektibo ang mga produktong binebenta niya. Kaya nga na in love na rin agad ako sa kanya at nakuha niya ang loob ko. 2 linggo lang kaming nagligawan at noong napasagot ko na siya ay niyaya ko siyang tumira sa bahay namin. Sakto kasi na gusto na rin daw niyang bumukod kaya pumayag siyang makipag-live-in sa akin. Tapos pagkalipas lang ng 1 buwan ay buntis na siya sa anak namin, Papa Dudut. Kaso kung ano namang hinhin at hinahon niya sa eskwelahan at sa klase niya, siya namang ingay at taklesa niya sa bahay namin. Nagsimula yon noong nasa 8 buwan na ang tiyan niya hanggang sa mga anak siya sa anak namin. Lagi raw niya kasi akong napapanaginipang may ibang babae at nambababae. Kaya napapraning siya. Naiinis ako kasi pinagbibintangan niya ako kahit wala naman akong ginagawang masama. Naisip ko tuloy na totohanin ko na lamang kaya ang pambababae ko para naman may basehan na siya. Lagi niya akong inaaway at walang araw na hindi siya nagagalit sa akin. At hindi yon nakaligtas sa matinik na paningin at obserbasyon ng Tatay Cesar ko na kasama namin sa bahay. Nak, wala yata si Neneng. Nasa kanila po Kahatid ko nga lang. May sakit kasi kapatid niya kaya pinuntahan niya. Kasama anak niyo? Opo, para raw makabisita naman sa kanila yung anak namin. Buti na yun para kahit papano tumahimik naman tong bahay natin. Ang ingay kasi nung kinakasama mo. Ang lakas ng boses pag nagsasalita kaya nakakaaburido. Pasensya na po kayo, Tay. Kung pati kayo naiistorbo na sa away namin ni Neneng. Sinasaway ko naman po siya na hinaan boses niya. Kasi pwede naman niya akong kausapin ng mahinahon, kaya lang ewan ko ba sa kanya. Ginagamit pagiging teacher niya sa akin. Ano naman kinalaman nun sa inyong dalawa? Sa klase niya lang siya dapat masunod. Pero pagdating sa pamamahay natin, ikaw dapat ang batas. Yun nga yung gusto kong ipamukha sa kanya. Kaso lagi niyang sinasabi mas malaki kinikita niya kaysa sa akin na hamak na tricycle driver lang. Kasalanan mo rin naman kasi. Kung nag-aral ka, edi sana sa opisina ka nagtatrabaho at hindi ka namamasada. Mahal ko naman po trabaho ko, tsaka ayoko nga sa opisina. Di ako bagay dun, no? Kontento na ako sa pamamasada. Mas marami akong magagandang chicks na naihahatid. Kaya laging mainit ulo sa'yo ni Neneng. Napakababaero mo. Wala naman po akong babae, Tay. Imagination lang yun ni Neneng. Tsaka masisisi niyo ba ako? Gwapo tong anak niyo. Sa bagay,
Kanino pa ba kayo magmamana ng kuya mo? Eh di sa akin lang din. Hirap talaga pag nasalahin natin yung pagiging magandang lalaki. Oo nga po, masyadong habulin at lapitin ng mga chicks. Pero nak, mabalik tayo sa pagbubunga nga sa'yo ni Neneng. Aba, huwag ka magpatalo sa kanya. Tandaan mo na ikaw ang lalaki, kaya ikaw dapat ang masunod sa inyong dalawa. Hindi naman po ako nagpapatalo. Minsan nananahimik na lang ako kasi kapag nagsalita pa ako, lalong mas marami sasabihin ni Neneng. Kung bakit kasi sa dinami-rami ng babae sa kanya ka pa nagkaanak? Ayan tuloy, wala ka nang kawala kasi may panganay na kayo. Mahal ko naman po siya, pero minsan nakakasawa na. Kaya di ko mapigilan sarili ko na tumingin sa ibang babae. Kasi iniisip ko na baka sila mas maayos kasama, hindi taklesa, inaasikaso mga asawa nila, mabait at maalaga. Basta. Alam mo naman na yung golden rule natin dyan, di ba? Opo, tay. Okay lang tumingin sa iba, basta wag aanakan. Tandang-tanda ko po yan. Ang talino mo talaga pagdating sa bagay na yan. Siyempre, tay. Kanino pa ba ako magmamana? Eh di sa inyo. Naku, patunayan mo na sa akin ka nga nagmana. Kasi ako, hindi talaga ako nagpapatalo sa babae. Kaya huwag ka rin magpapatalo dyan kay Neneng. Ipamukha mo sa kanya na ikaw pa rin ang padre de pamilya. Ano ba't naging lalaki ka kung lalamya-lamya ka? Opo, tay. Salamat po sa pagpapalakas ng loob ko. Siyempre, anak kita eh. Ayoko nakikita kang malungkot at ayoko rin inaapi ka ng kahit sino. Lalong-lalo na nung nanay nung anak mo. Gumaan ang loob ko at mas nadagdagan ng kumpiyansa sa sarili pagkatapos ng pag-uusap namin yon ni tatay. Kung hindi nyo kasi na itatanong ay apat kaming magkakapatid na lalaki sa pamilya at ako ang bunso. Natural ay ako rin ang paborito nila ni nanay na noon ay nagtatrabaho pa sa abroad. Sa katunayan ay magkasama sila doon ni tatay na nag-aalaga ng mga matandang may sakit. Pero kauwi lang ni tatay sa bahay dahil retirado na siya. Dinapuan kasi siya doon ng sakit dahilan para mabilis nang manghina ang katawan niya. Doon na sila nagdesisyon na pabalikin na lamang dito sa Pilipinas si tatay. May sarili na rin namang pamilya ang mga kuya ko at ako na lamang ang binubuhay ng mga magulang namin, Papa Dudut. Sa isip ko, tama si tatay sa mga sinabi niya at sa pagpapaalala niya ng golden rule ng pamilya namin. Kahit na may tinapos si Neneng at sabihin niyang teacher siya, ako pa rin ang padre de pamilya, kaya wala siyang karapatang kayanin ako. Hindi dapat ako ang pumapayag na dinidiktahan lang ng isang babae dahil lalaki ako. At yun ang paniniwala ng tatay ko at doon niya kami pinalaki ng mga kuya ko. Kaya nga dapat alamin ni Neneng ang lugar niya sa pamamahay namin. Dahil ako pa rin ang masusunod sa aming dalawa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ano nga bang magagawa ko kung pinagpala akong lalaki na pinagkalooban ng kagwapuhan? Wala. Kaya hindi ko masisisi ang mga babae kung mapa-second look sa akin at magustuhan nila ako kahit na meron na silang karelasyon at kinakasama. Yung iba nga sa kanila may 4 ng anak pero gusto pang humirit ng date sa akin kahit na alam nilang may kinakasama na ako. Minsan kapag naiisip kong nai-inlove ako kay Neneng at niyayaya ko siyang magsama na kami sa isang bubong para bumuo ng pamilya ay hindi ko mapigilang manghinayang sa buhay ko nung wala pa sila ng anak namin. Nakakamiss din palang maging isang binata, Papa Dudut. Sa kabila ng lahat ay alam kong mahal ko si Neneng. Kasi kapag hindi naman siya sinusumpong ng topak niya ay malambing siya sa akin. Inaasikaso niya ako, ipinagluluto, pinaglalaba kahit na pagod siya sa trabaho at may ginagawa pang lesson plan. Bukod doon ay siya ang nanay ng anak ko kaya kahit na hindi ko mapigilan ang atraksyon ko sa ibang babae at madali akong madala sa mga panglalandi nila ay si Neneng pa rin ang inuuwian at tinatabihan ko sa kama. Kaya nga minsan ay nakakaumay kapag tinatalakan niya ako. At sinisermo na para bang wala na akong ginawang matino sa buhay ko, Papa Dudut.
Tulog na ba anak natin? Oo, kakatulog lang kani-kanina. Kaya huwag ka maingay dyan, baka magising. Ikaw magpapatulog ulit pag nagising siya. Ano ba yan? Akala ko pa naman makakaskor na ako. Score mo mukha mo, manahimik ka nga dyan. Neneng naman, sige na. Kahit kiss lang. Ayoko, wala ako sa mood. Pagod ako, Tonyo. Lagi ka na lang pagod, di mo na ako pinagbibigyan. Nakakatampo ka na ha? Ikaw pa may ganang magtampo? Kilala kita. Yang kiss mo lang na yan, isang malaking pain yan. Pag ikaw ang kausap, walang kiss lang ang magaganap. Ayaw mo nun? Sundan na natin anak natin. Ayoko. Buwang ka ba? Ang hirap na nga ng buhay, mag-iisang anak ka pa? Nasa puson talaga yung utak mo no? Saka ang lakas ng loob mo na sundan pa ng isa yung anak mo? Hindi mo pa nga ako pinapakasalan? Ano namang kinalaman nun? Siyempre, gusto ko ring matawag na misis, no? Saka ayaw mo ba nun? Magiging legal na yung pagsasama natin kasi mababasbasan na ng Diyos. Ano namang kaibahan nun sa pagsasama natin ngayon? Kahit walang basbas ng Diyos, para na rin tayong mag-asawa. May anak na nga tayo eh. Di mo kasi naiintindihan. Babae ako. At may pangarap din akong maikasal. Pero di ba magastos yun? Pwede naman nating pag-ipunan. Kaso baka matagalan pa rin kasi nga baka magmahal na rin yung mga bilihin. Hindi pa rin sapat yung maiipon natin pag nagkataon. Kung ganun pwede naman kahit na civil wedding lang tapos close friends at relatives lang natin ang invited. Ayos na yon. Gagastos pa rin tayo sa reception kasi imposible namang hindi invited yung mga relatives natin. Kaya nga pipiliin lang natin yung iimbitahin. Hindi ka ba nakikinig? Pwede ba naman yun? Paano kung may magtampo sa kanila? Bakit ka ba ganyan mag-isip? Nangyari kasi yan dun sa kasamaan ko sa Toda. Nagpakasal. Ganyan din, civil wedding. Tapos konti lang inimbitahan sa reception. Tapos kinabukasan, chinismis na sila ng mga kamag-anak nila na di nila inimbitahan. Sabi maramot daw sila, gahaman, makasarili, at kung ano-ano pa. Kaya ayun, nag-iiyak yung napangasawa niya kasi nakonsume. Sobra naman yung mga kamag-anak na nagkalat ng chismis. Akala mo hindi pamilya? Sana pinabarangay nila kasi paninirang puri yon. Ayaw na raw nila lumaki yung gulo. Nawala rin naman kinatagalan. Pero may lamat na yung relasyon nila sa mga kamag-anak na yon. Feeling ko matagal nang may lamat yung relasyon nila. Paano mo naman nasabi? Kaya nga hindi sila inimbita. Ikaw ba naman yung may ganyang klase ka ng kamag-anak, iimbitahin mo pa sa kasal mo? Ako kasi hindi na. At kung sakaling ipagkalat niyang madamot ako o makasarili, ipapabarangay ko talaga sila para may kalagyan ng mga yan. Sinasabi mo lang yan kasi hindi pa sa'yo nangyayari. Bakit parang sinasabi mo na mangyayari nga sa akin yan? Hindi ah. Ayan ka na naman. Advance ka na naman mag-isip eh. Gusto ko lang namang makasal na tayong dalawa. Ayaw mo ba yun? Ha? Ano? Ano? Huwag kang sumigaw. Sige ka. Magigising anak natin. Ikaw kasi, nakakainis ka. O ano na? Naghihintay ako ng sagot mo. Basta. Basta-basta ka pang nalalaman dyan? Ayusin mo kasi kung paano ko sumagot. Mabuti pa matulog na tayo. May pasok ka pa bukas, di ba? Matulog ka mag-isa mo. Sige. Bahala ka dyan. Gabing-gabi na nag-iinarte ka pa rin. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay ayoko pang magpakasal. Wala pa yun sa plano ko kasi ayoko pang matali kay Neneng. Mahal ko siya, oo, pero alanganin ako sa gusto niyang mangyari dahil pagkasal na kami ay mas magkakaroon na siya ng karapatan sa akin at mas mahahawakan na niya ako sa liig. Ako pa naman yung tao na ayaw na kinokontrol kasi nawawalan ako ng gana kahit na mahal ko pa siya. Saka ang gastos kayang magpakasal. Wala pa nga kaming ipon ni Neneng, Papa Dudut. Kulang na kulang yung sinasahod ko sa pamamasada tapos may mga binabayaran pang loan si Neneng na ginagamit niya noon na pampagamot sa nanay niyang nagka-cancer. Pero sa kasamaang palad ay binawian din ng buhay. Kaya naman nalubog talaga siya sa utang. Idagdag pa na siya pa rin ang bumubuhay sa pamilya niya at nagpapaaral sa dalawa niyang kapatid na nasa college. Kaya nga lalo kaming nagigipit. Tapos gusto niya pang magpakasal? Kahit na sabihin mong civil wedding lang yon ay gagastos pa rin sa reception. Gusto pa naman niya na invited lahat ng kamag-anak niyang sigurado kung wala namang ambag sa gastos tapos magti-take out pa ng pagkain.
May pagkabida-bida kasi yan. Kunwari lang na gustong pili ang i-invite pero sa huli lahat naman ay kasama. Saka ayaw rin ng parents ko sa ideya ng kasal lalo na si tatay. Yung mga kuya ko ay hindi naman kasal sa mga kinakasama nila kaya bakit ako magpapakasal kay Neneng? Yon ang nasa isip ko ng mga panahon na yon. At habang mas lalong pinipilit ni Neneng na magpakasal na kami, unti-unti naman akong nawawala ng amor sa kanya at mas pinagtutuunan ko na lamang ng pansin ang pambababae, Papa Dudut. Hoy, Tonyo! Akala mo siguro habang buhay mo may tatago sa akin yung relasyon yun ng babae mo, no? Para sabihin ko sa'yo, bobo ka magtago! Alam ko na lahat! Ha? Sino nagsabi sa'yo? Eh di sino pa ba? Di yung mga chismosa sa paligid na nakakakita tuwing hinahatid sundo mo yung babae mo? Ay, kahit kailan talaga pahamak sila. At sila pa talaga yung sinisisi mo? Eh ikaw tong gumagawa ng kalokohan? Ang kapal na mukha mo? Habang nagtatrabaho ako, wala kang inatupag kundi lumande. Para sa kaalaman mo, nagtatrabaho lang din ako. Masyado ka lang malisyosa, kaya lahat na lang ng bagay binibigyan mo ng kulay. Huwag mo akong paratangan ng kung ano-ano. Sa ating dalawa, ikaw ang may ginagawang kahayupan. Hindi ka na nahiya. At anong dapat kong ikahiya? Sige nga. Tinatanong mo pa talaga? Marami! Alam mong may kinakasama ka na at may anak na tayong dalawa. Tapos dikit ka pa rin ang dikit dun sa babaeng yon. Kahit na sabihin mong siya tong lumalapit sa'yo, sana ikaw na mismo yung kusang umiiwas. Kaso gusto mo rin na nilalandi ka niya, kaya hinahayaan mo siya. Wala nga kaming ginagawang masama, Neneng. Magkaibigan lang kami ni Krisha. Magkaibigan? Bobo ba ang tingin mo sa akin, Tonyo? Hindi yan ang kwento na narinig ko tungkol sa'yo. Hirap sa'yo, mas nagpapaniwala ka pa sa mga sabi-sabi kaysa sa akin na kinakasama mo. Wala ka talagang tiwala sa akin eh. Noon meron, pero ngayon wala na. Ubus na. Eh di wala na rin palang kwenta na magsama tayo kasi wala ka na rin namang tiwala sa akin. Ano sabi mo? Ulitin mo nga yung sinabi mo. Ewan ko sa'yo. Di ka lang praning. May pagkabingi ka rin. Aray ko, Kapal Neneng. naman ang mukha mo, Tigilan mo sabihan yan, ako na huwag ganyan. pasin, lintik ka. Paano hindi ka hahampasin? Eh sumusobra ka na. Hindi mo na ako nirespetong buwisit ka. Hoy, Neneng! Bakit mo sinaktan ang anak ko? Tay, inaaway niya ako oh. Nakuha mo pa talaga magtago sa likod ni tatay, ha? Siyempre, sasaktan mo na naman ako. Ang kapal na mukha mo. Ikaw ang makapal! Lakas ng loob mong pagbuhatan ng kamay tong anak ko sa loob pa mismo ng pamamahay ko? Tay, yung anak nyo kasi, huling-huli na ng bababae, ayaw pa rin umamin. Wala nga akong aaminin. Kita nyo na? Eh alam na halos ng buong barangay natin na hindi lang niya basta pasahero yon. Saka alam naman niyang nilalandi siya noon pero hindi pa rin siya umiiwas. Totoo ba yun, Tonya? Tay naman. Sumagot ka! Totoo ba yun? Opo, pero wala kaming relasyon ni Krisha. Oh, ayun naman pala eh. Wala daw silang relasyon. Ano ba pinuputok ng butsi mo dyan, Neneng? Seryoso po ba kayo, Tay? Tinatanong niyo pa talaga kung ano? Magalit ka kapag nanakan ni Tonyo yung babaeng yon. Pero kung wala namang nabubuo, wag na wag mong sasaktan tong anak ko. Akala mo ba hindi ko na-obserban yung pagbubunga mo sa kanya? Hindi lang ako umiimik pero namumuro ka na. Baka nakakalimutan mo sino dapat ang masusunod sa inyo sa pamamahay na to? Si Tonyo dapat ang nasusunod at hindi ikaw. Tay naman! Mas kinakampihan niyo pa po ba si Tonyo kaysa sa akin? Ako po ang kinakasama niya. May anak kami. Kinakasama pa lang pero hindi pa asawa. Kaya wala kang karapatang diktahan ng anak ko. Di na ako magtataka kung bakit ayaw niyang magpakasal sa'yo. Walang tigil kasi sa pagputak yung bunganga mo. Papadudod sabihin nyo na ang isip bata ko pero masaya ako na napagsabihan siya ng tatay ko. Sumusobra na kasi si Neneng sa pangiinsulto niya sa akin at aaminin kong inapakan niya ng gusto ang pagkalalaki ko. Biruin nyo ha, naturingan pa naman siyang teacher, nirerespeto ng mga estudyante niya sa eskwelahan tapos siya mismo ay hindi marunong rumespeto sa kinakasama niya. Kaya buti na lang talaga to the rescue si tatay kaya nakatikim tuloy
ng masasakit na salita si Neneng sa kanya, Papa Dudut. Sa kabila ng lahat ay nakonsensya pa rin ako noong nakita ko ang malungkot na reaksyon sa mukha ni Neneng. Gusto ko sana siyang suyuin pero pinigilan ko ang sarili ko dahil indikasyon lamang yon ng pagiging mahina ko. Bukod doon, baka isipin ni Neneng na kinakampihan ko siya at ipilit na naman niya ang pagpapakasal namin. Basta sigurado ako sa desisyon kong ayoko pang matali sa kanya. At masaya naman ako dahil suportado yon ng mga parents ko ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napansin kong nanlamig sa akin si Neneng pagkatapos ng away naming yon, kung saan ay nakasagutan niya si tatay. Pero imbes na mag-alala, hinayaan ko lamang siya sa pag-iinarte niya. Alam kong maarte ang mga babae pero lilipas din naman yon at magkakabati rin kami. Hindi nga ako nagkamali dahil pagkaraan ng ilang araw, parang normal na ulit ang turingan naming dalawa ng kinakasama ko. Pero syempre hindi pa rin nawala yung pagiging taklesa at selosa niya, Papa Dudut. Doon ako na-depress at napaisip sa mga desisyon ko sa buhay. Pinagsisihan ko kung bakit nagkagusto ko kay Neneng nang ma-realize ko na hindi pa pala ako readyng bumuo ng pamilya kasama siya. Mahal ko sila ng anak ko pero ayoko pang magpatali sa kanya. Kaya nga naisip ko na ano kayang pwedeng mangyari sakaling may nakilala akong iba. Dumating ako sa puntong yun din dahil wala lang. Hindi dahil wala lang. Meron akong dahilan. Bagay na napag-uusapan namin ng tatay ko nung minsang kinumpronta niya ako. Tonyo, inaaway ka pa ba ni Neneng? Paminsan-minsan po. Pero di na palagi kasi baka raw makasagutan na naman niya kayo. Natakot yata sa inyo. Aba, dapat lang naman takot siya sa akin. Nagre-reyna-reynaan siya sa bahay natin nakikitira lang naman siya. Hayaan niyo na po si Neneng, tay. Pinagsabihan ko na naman siya. Kaya di na yun uulit. Pinipilit ka pa rin ba niya magpakasal? Opo, binabanggit pa rin niya. O anong sagot mo? Na hindi pa ako handa. Tapos tinanong niya ako kailan daw ako magiging handa. Pag lumaki na yung anak namin. Di na lang ako umimik kaya nagtampo na naman siya sa akin. Hindi ko na po alam gagawin. Ayoko naman nakikita siyang nagtatampo pero ayoko pa rin kasi talagang magpakasal sa kanya eh. Sigurado ka ba na ayaw mo lang kasi hindi ka pa handa? O baka naman may iba ka na talaga? Baka naman kayo talaga nung babaeng tinutukoy niya. Tay naman eh. Wala talaga akong may tatago sa inyo. Siyempre tatay mo ako. Kaya sabihin mo na. May relasyon na kayo no? Opo. Sinasabi ko na nga ba Hindi totoong hindi ka pa handa magpakasal kay Neneng. Hindi mo lang talaga siya mahal. Mahal ko naman po si Neneng pero nawala na lang yun sa dalas ng pag-aaway namin. Alam mo, tayo mga lalaki, pag mahal natin yung babae, ura-uradang pakakasalan natin yan. Kaya duda ako sa'yo nung sinabi mong mahal mo naman si Neneng. Ayaw nyo rin namang makasal ako kay Neneng, di ba? Oo, kasi nararamdaman ko na kokontrolin lang niya buhay mo. Baka pagkatapos ng kasal, sakal na sunod na mangyari sa'yo. Pero maiba tayo. Ano bang nagustuhan mo doon sa bago mo? Maganda po, sexy, makinis, tsaka Magaling sa kama? Oo tay, ako yung sumusuko. Ibang klase. Ay, nakakaingit ka naman. Pero yung usapan natin wag na wag mong bubuntisin kung ayaw mo malintikan ka. Saka ayusin mo yung pagtatago sa relasyon nyo. Kasi parang aso yung si Neneng. Ang talas ng pangamoy. Yun nga tay, ayoko na pong itago yung relasyon namin ni Krisha. Mas mahal ko na po siya kaysa kay Neneng. O anong plano mo? Makikipaghiwalay na po ako kay Neneng. Pero di ko alam kung paano sasabihin sa kanya. Baka kasi hindi siya pumayag. At bakit di siya papayag? Ipamukha mo na ayaw mo sa kanya para siya na mismo yung kusang makipaghiwalay sa'yo. Sigurado po ba kayo na gusto nyo kami maghiwalay ni Neneng? Aba, oo naman. Sabi mo maganda yung bago mo at mas mahal mo na siya kaysa kay Neneng.
Eh di, palitan mo na yung kinakasama mo. Tutal, nakikita ko rin na hindi ka na masaya sa kanya. Tingnan mo nga yung itsura mo. Para kang pinagsakluban ng langit at lupa. Ang dapat na gawin mo, makipaghiwalay ka kay Neneng kaysa nagmumukmuk ka dyan. Alam nyo, tama po kayo. Di dapat ako nagmumukmuk dahil lang dun. Buti na lang talaga okay lang sa inyo na hiwalayan ko si Neneng. Tsaka wala rin kasi akong nakikitang future sa kanya. Hanggang ngayon, dami pa rin niyang utang na binabayaran. Eh si Krisha mayaman to, tay. Daming pera. Pinuutang pa nga akong pampapogi ng tricycle ko. Nako, kung ako sa'yo, hindi ko napakakawalan yung bago mo. Mayaman pala yan eh. Jackpot ka na dyan, Tonyo. Tama naman si tatay na mas mayaman si Krisha. Manager kasi siya sa opisinang pinagtatrabahuhan niya. Hindi tulad ni Neneng na maraming utang at may responsibilidad pa rin sa kanyang pamilya. Kahit na may sarili na kaming pamilya. Madalas nga namin yung pinagtatalunan kasi imbes na sa amin na lamang ng anak niya mapunta yung sweldo niya. Nakikihati pa ang pamilya niya. Siyempre si Neneng pa rin naman ang masusunod kasi pera niya yon. Pinaghirapan niya yon at pinagtrabahuhan niya kaya hindi lamang ako masyadong nagsasalita. Pero deep inside ay naiinis ako kasi pag may pera ako dapat ay pera din niya. Pero kapag pera niya, kanya lang. Napaka-unfair, Papa Dudut. Doon ko nga naisip na hindi na talaga maayos ang relasyon namin ni Neneng. Hindi ko na rin siya nakikita sa future ko kasi meron na akong ibang babaeng nagugustuhan. At suportado yon ni tatay dahil naobserbahan niya na hindi na ako masaya sa piling ni Neneng. Alam kong marami magagalit sa akin pero masama bang kumawala sa taong hindi mo na mahal? Alam kong hindi ko na mahal si Neneng kasi naubos na lamang yung pagmamahal na yon. At natuon na lamang sa ibang babae, Papa Dudut. Kaya nga gusto ko nang makipaghiwalay sa kanya pero alam kong hindi siya papayag. Tapos doon ako nakaisip ng paraan para siguradong si Neneng na mismo ang makipaghiwalay sa akin, Papa Dudut. Anong sinabi mo? Ulitin mo nga kasi parang nabibingi ako. Sabi ko, gusto ko na makipaghiwalay sa'yo. At bakit? May nagawa ba ako para hiwalayan mo? Wala. Pero hindi na ako masaya kasama ka eh. Ayoko na. Kaya palayain mo na lang ako. Wow ha? Tinanong mo ba ako kung masaya pa ako nakasama ka? Kung hindi ka na pala masaya, bakit ka pa nakikisama sa akin? Kasi mahal kita. At pamilya tayo. May anak tayo, Tonyo. Ipapaalala ko lang sa'yo ha. Hindi ko nakakalimutan yon. Pero ayoko na nga talaga, Neneng. Mahirap bang intindihin yon? Oo, hirap talaga akong intindihin. Marami kang kalokohan na pinalampas sa tiniis ko. Tapos ikaw pa tong may lakas ng loob na itapon yung pinagsamahan natin? Ay nako, paulit-ulit naman tayo eh. Hindi ba natin pwedeng ayusin to? Kasi willing naman ako magbago kung ako yung may kasalanan. Siguro naiingayan ka sa akin kaya ayaw mo na akong makasama pero wala namang iwanan no. Mahal kita, Tonyo. Hindi na kita mahal, Neneng. Kaya pwede ba? Huwag mo nang ipagsiksikan ang sarili mo sa akin. At bakit? Dahil may mahal ka ng iba? Kainis ka talaga! Sagutin mo na lang yung tanong ko. May mahal ka na bang iba? Oo! Meron na! Kaya sana masaya ka na! Sino yan? Yung kalandian mo ba yan sa terminal, ha? Oo, si Krisha nga! Kaya sana manahimik ka na dyan! Gusto mo akong manahimik? Eh di sana hindi mo kinalantari yung babaeng yon para nananahimik ako. Bakit? Hindi naman tayo kasal ah. Tsaka di mo ako pagmamay-ari. Wala kang karapatang diktahan ako sa dapat at hindi ko dapat gawin. Di mo pa rin ba nare-realize na kaya nawala na lang yung pagmamahal ko sa'yo dahil din sa pagiging taklesa mo? Ang ingay mo! Para kang inahing manok na putak ng putak. Tapos pilit ka pa ng pilit sa akin na magpakasal tayo. Ayoko pa nga eh. Buti na lang talaga di ako pumayag sa gusto mo. Kasi baka kung nagkataon, natali pa ako sa'yo. Ang kapal talaga ng mukha mo. Kung makapagsalita ka, akala mo ikaw pa yung lugi sa ating dalawa. Oh,
Ngayon isusumbat mo na naman yung natapos mo. Oo na, ikaw na yung may pinag-aralan, ako na yung wala. Pero hindi pa rin mababago nun yung kagustuhan ko na makipaghiwalay na sa'yo. Tonyo naman, ayusin natin to. Kawawa naman yung anak natin. Wala akong pakialam. Naririnig mo ba yung sarili mo? Ganyan ka na ba talaga kasama para mawalan ka ng pakialam sa anak natin? Magkakaanak na rin kami ni Krisha. At doon ako mas may pakialam. Ano ka mo? Yun yung rason kaya gusto ko na maghiwalay tayo. Bukod sa hindi na rin kita mahal. Napaka-demonyo mo, Tonyo! Napaka-walang hiya mo! Makapal na kung makapal. Pero sana irespeto mo na lang yung gusto ko. Huwag mo na rin akong piliting makisama sa'yo kasi ayoko na. Hindi na kita mahal, Neneng! Iyak nang iyak si Neneng nang malaman niyang magkakaanak na kami ni Krisha. Kung dati naaawa pa ako sa kanya pag nakikita ko siyang umiiyak, ay wala na akong naramdaman na mga panahong yon. Bukod sa kagustuhan kong makipaghiwalay na sa kanya. Hindi ko na kasi siya mahal at ayoko namang ipagpilitan pa ang relasyon namin kung hindi na talaga uubra. Suportado rin naman ako ni tatay sa desisyon ko, kaya malakas ang loob ko. Sa katunayan ay pinagalitan pa nga niya si Neneng noong narinig niyang umiiyak ito ng araw na yon, Papa Dudut. Nagmakaawa pa ulit si Neneng sa akin pero sinabi kong hindi na magbabago ang desisyon ko. Pinagtabuyan ko na sila ng anak namin sa bahay dahil may plano na akong patirahin doon si Krisha. Kaya umalis na rin si Neneng at bumalik na sa bahay nila. Simula noon ay nagsama na kami ni Krisha at marami kaming plano tulad nang bubukod kami sa oras na makapanganak siya. Pero pagkalipas ng 5 buwan, nalaman kong may kinakalantari siyang ibang lalaki. Galit na galit ako dahil sa pangangaliwa niya. Pero mas lalong gumuho ang mundo ko nang ipagtapat niya sa aking hindi raw ako ang ama ng ipinagbubuntis niya. Ang tatay noon ay ang lalaking kinakausap niya na noon ay nasa Amerika na. Pinagsabay niya kami ng mga panahong yon tapos nagkalabuan daw kasi sila noong paalis na ito at hindi niya agad nasabi rito na buntis siya sa anak nila. At dahil nga sa takot sa kahihiyan, humanap siya ng sasalo sa magiging anak niya para maging tatay nito. At ako ang napili niya. Pero gusto na raw nilang magsama kaya walang pasubali akong iniwan ni Krisha. Durog na durog ang puso ko nang lokohin niya ako. Kinasusuklaman ko siya pero doon ko naisip na baka karma ko yon sa pangiiwan at pagtataboy kay Neneng at sa anak namin. Pero hindi pa pala tapos ang kapalaran sa paniningil sa akin dahil may nangyari ulit na hindi ko inaasahan. Nagkasakit po si tatay sa atay dahil na rin sa walang humpay na pag-inom ng alak nang umuwi siya rito sa Pilipinas. Sa kasalukuyan ay labas-pasok kami sa ospital at nagkakandakuban na si nanay sa pagtatrabaho sa ibang bansa para lamang matustusan ang gamutan ng tatay namin, Papa Dudut. Hirap na po ako at nagsisisi dahil sa mga ginawa ko. Kaya nga sinubukan kong pumunta kina Neneng para makipagbati sa kanya at humingi na rin ng tawad. Pero nabalitaan ko na nakalipat na pala sila ng mas malaking bahay na matagal na niyang kinuha at tinuhulugan para sa amin pag nakasal na kami. Noong isang beses na pinuntahan ko siya doon ay nagalit siya sa akin at pinakaladkad ako sa mga gwardya palabas ng subdivision nila. Hindi na rin niya pinakita sa akin ang anak ko dahil wala raw akong karapatang kilalaning tatay ng bata, Papa Dudut. Alam ko na maraming galit sa akin dahil sa ginawa ko pero nagbabagong buhay na naman ako. At patuloy na nagsisikap para makatulong sa pagpapagamot ng tatay ko, Papa Dudut. Wala namang perpektong tao. Lahat nagkakamali kaya sana'y huwag niyo akong husgahan. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ko sa inyong programa na Barangay Love Stories. God bless po sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Tonyo.
Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Bihira ang mga taong aamin na sila'y may pagkakamali. Hanggat maaari itatago natin ito dahil para sa atin nakakahiya kung bungkalin ito ng ibang tao. Ikaw kabarangay, handa mo bang ikwento ang iyong pagkakamali? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Lizzie, isang sexy, maganda, proud online seller at kabit ng Cavite. Ako po ay 35 years old at alam kong maraming magagalit sa inyo dahil sinabi ko pang proud akong kabit. Nung una, kinakahiya ko rin naman po ito. Pero nang tumagal ay nagawa ko ng tanggapin. Maintindihan niyo ako kapag umabot na kayo sa dulo ng aking kwento. Sa ngayon ay gusto ko lang munang ibahagi sa inyo ang kwento namin ng kaibigan kong si Rica. Mas bata siya sa akin ng 5 taon at tulad ko ay isa rin siyang proud kabit ng Cavite. Huwag niyo rin sana siyang husgahan. Tulad ko ay meron din siyang kwentong ibabahagi sa inyo. Tuwing Martes ay palagi kaming nagkikita ni Rica sa bahay ko para mapag-usapan namin ang update sa pagiging kabit namin. Wala naman kaming ibang kakampi dahil sa pagiging kabit namin. Kaming dalawa na lang ang pwedeng magkampihan at magkaunawaan sa sitwasyon namin. Tuwing Martes ay malaya naming napag-uusapan ang lahat ng tungkol sa pagiging kabit namin. Hindi namin hinuhusgahan ang isa't isa. Andun kami para yakapin ang pagkatao namin. Andun kami para makinig at hindi manumbat kung bakit namin nagagawa mga bagay-bagay dahil sa pagmamahal. Parte ng aming Martes ang pag-inom ng gin pomelo. Lagi na yung nakahanda. Dagdang pampalakas kasi yon sa loob sa amin para umamin sa mga nagagawa namin. Hindi naman kasi ganon kadaling aminin ang lahat, Papa Dudut. Kaya kailangan namin ng tulak ng gin pomelo. Ilang taon na namin ginagawa yon, ilang taon na rin kasi kaming kabit ng kaibigan ko. Naparami ang gawa ko ng gin pomelo Habaan natin ang usapan para maubos to. Mabuti na lang at day off natin bukas. Sakit nito sa ulo sigurado. Pero mas nakakasakit ng ulong ikukwento ko sa'yo ngayon. Tungkol kay Angelo yan, no? Aba, meron pa bang iba? Kaya mo dinamihan tong gin pomelo kasi alam mo nang mahaba-haba talaga ang usapan. Gets mo na yun? So anong update siyan sa kabit mo? Naging customer ko ang misis niya. Ang daming binili mga imported chocolate sa akin. Hoy, delikado yan. Hindi kaya alam na niya? Hindi rin. Chinek ko yung Facebook activities niya Naghahanap talaga siya ng mga imported chocolates para irigalo sa mga bata sa family reunion nila. Nakakatawa. Bakit kaya hindi ka nalang ni-recommend diretso ni Angelo? Pinahirapan pa niya maghanap ng tsokolate yung misis niya online. Parang sinasadya nga ng tadhana na idiretso na sa akin yung misis ni Angelo. Parang may gustong patunayan sa akin. Parang gusto na akong patigilin sa pagiging kabit ko. Ang tanong, titigil ka ba? Syempre hindi. Hindi naman ako nahuli. Pero alam mo na konsensya ako ng slight Teka, nasusobrahan ka na yata sa gin pomelo Tinatamahan ka na ng konsensya Loka? Ay, kasi naman, mabait naman pala yung asawa ni Angelo. Sobrang friendly. Sana man lang binigyan mo ng discount yung mga binili niya sa'yo para pang bawas kasalanan sa kanya. Ginawa ko na yan.
Ayaw tanggapin yung discount. Alam daw niya na mahirap magnegosyo. Dinagdagan pa nga yung bayad sa akin. Naaliw daw siya sa akin eh. Maaliw pa kaya siya kapag nalaman niyang ikaw ang kabit ng asawa niya? Hindi niya malalaman. Binlock ko na siya sa Facebook after niya magbayad sa akin. Para ka namang scammer niyan. Nang block after magbayad ng biktima? Hindi ko naman siya ni-scam, no? Pinadala ko pa rin yung chocolates. Dinagdagan ko pa nga eh. Pero iniscam mo pa rin yung asawa niya. Kaya ka ng block. Ang linis mo ah! Hoy, di ko sinasabi yan ah. Bilang kabit na katulad mo, alam kong mansyado na rin ako. Ano naman update kay Harvey mo? Ayun, tagapayo pa rin tuwing nagkakaroon sila ng problema ng misis niya. Kabit na, love advisor pa? Sobrang swerte naman sa'yo ni Harvey. Ano ba raw yung problema na naman nila ng asawa niya? Nangangalabit daw si Harvey, panay daw ang tanggi ni misis. Nung umulit ng mga labit si Harvey, bigla raw siyang hinampas ng cellphone ni misis. Anong in-advise mo? Wala naman. Sabi ko kung kailangan niya ng makakalabit na hindi tatanggi, alam niya kung saan ang address ko. Yan ang gusto niya sa'yo eh. Very generous ka pagdating sa pangangalabit. Yun naman kasi ang role natin bilang mga kabit. Tayo ang taga-provide ng mga bagay na pinagdadamot na ng mga misis nila. Pero at the end of the day, doon pa rin naman sila umuwi. Yung mga asawa pa rin ang pinipili. At tayo, saka lang tayo pipiliin kapag wala na silang peace of mind dun sa mga misis nila. Pero aalis din sa atin kapag nagkaayos na sila. Dapat may sweldo tayo mga kabit. Hindi kaya biro maging kabit. Dapat may benefits din at 13th month pay. Kaso wala eh. Puro pagpapaasa lang at sama ng loob ang ibinibigay sa atin. Kahit hindi A15 at katapusan. Nag-cheers pa kaming muli sa iniinom naming gin pomelo. Pagtapos lang yon ng usapan namin at pagdadrama. Kapag umabot na kasi kami sa punto na naaawa na kami sa mga sarili namin bilang mga kabit ay saka namin yon ititigil sa pamamagitan ng pag-cheers. Pagkatapos noon ay may pag-uusapan na naman kaming iba. At kapag nararamdaman namin kulang pa at kailangan naming ituloy ang usapan tungkol sa mga kabit namin, saka kami magsasaling muli ng gin pomelo. At saka isa sa amin ang magbubukas ng topic sa mga kabit namin. Papadudot ganon ang naging cycle namin tuwing Martes. Sa loob ng ilang taon naming pagiging kabit papadudot, kasangga namin ni Rika ang isa't isa sa lahat ng bagay. Kami talaga ang magkakampi. Kami lang ang nagkakaintindihan. Nakilala ko at naging kaibigan si Rika noong nagtrabaho ako sa opisina nila. Nag-resign din naman ako dahil hindi ako yung tipo na gustong manatili sa loob ng opisina for more than 8 hours. Gusto ko ay hawak ko ang oras ko. Gusto ko ako ang boss ko. Kaya nag-resign ako at nagnegosyo na lamang. Maayos naman ang mga naging negosyo ko mula sa pagbebenta ng chocolates, beddings, mga class A na sapatos at bag. Isa rin akong agent para sa mga travel tours. Sideline ko rin ang pagbebenta ng insurance. Kontento naman ako sa tinatakbo ng career ko at nagpaka-busy ako sa mga trabaho ko para maiwasang isipin na isa lamang akong kabit. Kumbaga, escape ko ang trabaho ko sa realidad na isa akong kabit. Takas ko rin ang araw ng Martes kung saan ay nakakasama ko si Rika. Isang Martes ay may dinala at pinakilala sa akin si Rika, si Cherry. 25 years old katrabaho ni Rika at isa ring kabit, Papa Dudut. Lizzie! Oh! Ano? Ready na ba yung gin pomelo natin? Late ka ha? Kanina pa kita hinihintay. Tunaw na yung mga yelo para sa gin pomelo natin. Dumaan pa kasi kami nitong si Cherry sa pharmacy. May binili lang. Hi, Lizzie. Hi. Huwag ka nang mahiya kay Cherry. Kabit din yan. Kaya ako sinama rito. Patikimin na natin ng gin pomelo. Upo ka na ron sa sofa, Cherry, nang masimulan na nating maglasingan. Kabit ka rin? Iko-congratulate mo ba ako? Last week lang nalaman ni Cherry na kabit siya. Kaya ako nakumbinsi ni Rika na pumunta rito. Madadamayan niyo raw ako. Madadamayan at hindi huhusgahan. Umupo ka na dyan para makainom ka na ng gin pomelo.
Suga, Cherry. Tabi ko sa'yo dyan sa sofa. Alam mo ba, pinakamasarap gumawa ng gin pomelo si Lizzie. Siya ang pangbato ng barangay nila sa paggawa ng gin pomelo. Matikman nga. Pag natikman mo ang gin pomelo ko, baka lalong lumakas ang loob mo na maging kabit. Hindi lang lalakas ang loob, baka ma-inspire pa lalo na maging kabit. Ang supportive pa naman namin sa mga katulad naming kabit. Diba, Lizzie? Welcome to the club, Cherry! Ay. Pwede na bang magkwento? Aba, matapang tong bagong recruit mo, Rika, ha? Hindi pa nakakainom ng gin pomelo. Malakas na ang loob na magkwento. Kailangan ko kasi na masusumbungan. Magsumbong ka lang. Kaaway ng buong mundo, mga kabet, maliban sa aming dalawa ni Rika. Kakampi kami ng mga kabet. Tamang tao talaga ang mga nilapitan ko. Ikwento mo na, dali. Magsasalin lang ako ng gin pomelo. So ano bang kwento, Cherry? Akala ko siya na eh. Yan din ang linya namin dati. Typical na linya ng mga kabit na nabigla. Hindi ko naman alam na may asawa na pala siya. Gasgas na yung linyang yan. Ginamit na rin namin yan dati eh. Akala ko naman hindi niyo ako i-judge. Uy, hindi ka namin ginajudge, ha? Nakaka-relate lang kami sa'yo. Kasi kung ano man ang sinasabi mo ngayon, nasabi na namin yan noon. So hindi na pala ako special, ganon? Hindi naman tayo magiging special kahit kailan. Pwede bang malaman ko anong pangalan ng kabit mo, Cherry? Saka ko nasasabihin. Blind item muna siya ngayon. Nakilala ko siya sa isang group sa Facebook. Nag-offer ng tulong sa akin hanggang sa ma-fall ako sa kanya. Facebook? Hindi mo man lang in-stalk bago ka kinilig sa kanya? In-stalk ko. Wala naman ako nakita. Walang nakita? O may ayaw ka lang makita? Nasa na ba yung gin pomelo na binibida nyo? Kanina pa natutuyo yung lalamunan ko. Hindi nyo naman ako sinasalinan. Oh, shot na! Nagets na namin si Cherry kung iniba na kaagad niya ang usapan papunta sa gin pomelo. Ganon din naman kami ni Rika. Kapag mabigat na ang nakakatakot na ang susunod naming sasabihin, si gin pomelo na doon na kami babanat. Hinayaan lang namin si Cherry papadudot at hindi na muna kami nagpakwento sa kanya. Pero para gumaan ang pakiramdam niya at hindi niya lalong sisihin ang sarili niya, nagkwento na lamang kami ng ibang experiences namin sa mga unang buwan na naging kabit kami. Magagaan lang na kwento para mapatawa namin siya kahit papaano. Natapos na nga ang mga kwento namin ni Rika. Pero hindi na tinuloy ni Cherry ang sa kanya. Nagsabi na lamang siya na babawi na lamang sa susunod na Martes. Doon na nga siya naging desidido na mapasama sa grupo namin ni Rika. Nagkwento na lamang si Cherry tungkol sa kinalakhan niyang pamilya. Napapaligiran pala siya ng mga kabit. Naging kabit din ang kanyang nanay, kabit din ang kanyang kapatid. Doon na namin siya naintindihan. Dahil maski kami, lumaki rin kami sa pamilyang hindi ikinakaila ang pagiging kabit. Siguro yun na ang naging normal para sa amin, kaya nadala namin yun hanggang sa pagtanda. Hindi namin nakitaan yun ng mali dahil doon kami nasanay. Maliman sa paningin ng iba pero nag-i-exist ang ganong isyo sa mga pamilya. Sa pagpapatuloy ng aming kwento, malalaman nyo ang iba't ibang naging dahilan namin kung bakit namin naisipang maging kabit at ipagpatuloy yon kahit alam naming may mali. At sana sa paglalahad namin maunawaan nyo kami at hindi husgahan. Tara, gin pomelo pa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagdaan pa ng mga araw, papadudot ay naging parte na ng aming Martes si Cherry. Kasama na namin siya sa gin pomelo sessions namin. Walang palya na ang pagpunta ni Cherry sa bahay ko para makipag-inuman at makinig sa kwentuhan namin ni Rika dahil sa mga kabit namin. Pero matipid pa rin siya sa mga detalye sa pagiging kabit niya. Ayaw pa rin niyang magkwento sa amin tungkol sa kabit niya. Hindi naman namin siya pinipilit. Alam ko ang pakiramdam niya.
Nung nagsisimula rin ako sa pagiging kabit ko ay ayoko ring magtiwala sa iba. Ayokong subukang maghanap ng mga taong uunawa kung bakit yon ang landas na pinili ko. Hanggang sa dumating si Rika sa buhay ko. Pinakita niya sa akin na kahit kabit ako ay hindi naman ako sobrang samang tao. Yon ang balak naming ipaunawa kay Cherry. Na kahit kabit siya ay merong makikinig at uunawa sa kanya. Hindi siya aawayin at hindi siya huhusgahan. Papakinggan siya at ipaparamdam sa kanya na tao lamang siya para malito at magkamali. Pinaramdam namin sa kanya na kailangan lang niya ng mga tamang tao na makakaintindi nun. At andun kami ni Rika para gawin yon. Siguro may ilang Martes din ang lumipas bago tuluyang nagtiwala sa amin si Cherry at nagulat nga kami noong bigla na lamang nag-reveal si Cherry sa kwento ng pagiging kabit niya. Hindi namin alam kung napasobra sa gin pomelo o napasobra lang ang lungkot ng kanyang puso. Kahit ano pa yon, pasalamat na lang at nagtiwala na siya sa amin sa wakas, Papa Dudut. Kanina tumawag sa akin si Angelo. Hindi ko sinagot. Wow! Pahabol ng ate mo? Ikaw na ba ang legal wife? Uy, kahit kabit ako dapat rin akong hinahabol, no? Baka hinahabol ng panghuhusga. Lizzie, lumalaban na sa asaran tong si Cherry, oh. Oo nga eh. Akala mo hindi kabit? Sino bang kakampi mo ha, Cherry? Kami mga kabit o yung mga legal? Eh di syempre kayo. I mean, tayo. Kabit din pala ako. Sorry, ang bilis kong makalimot. Nasobrahan na naman yata ako sa gin pomelo. Sairin mo na kaya tong natitirang gin pomelo sa pitchel. Baka sakaling maitula ka na nito para magkwento. Huwag mong pilitin, Rika, kung hindi pa kaya. Ako na lang ang uubos ng natitirang gin pomelo. Marami pa akong ikukwento tungkol kay Angelo. Sige Rika, ibigay mo na lang kay Lizzie yung natitira. Di ko na kailangan yan para magkwento. Magkukwento ka na? Sa wakas! Anong pulutan ang gusto mo? Libre ko! Umaapaw na rin kasi itong nararamdaman ko. Parang makakaginhawa kapag nagkwento ko. Yan naman kasi yung sinasabi namin sa'yo dati pa. Ready na? Brian ang pangalan niya. At tama kayo nung sinabi niyo sa akin na hindi ko ginalingan ang pang-i-stalk sa kanya kung single ba o kung may asawa na siya. Sinadya ko yon kasi gusto ko na siya eh. Kaya bulag-bulagan ka, ganon. Kahit alam mo may posibilidad na may asawa na siya, hindi mo pa rin inalam. Pag naunahan ka na kasi ng kilig, tanga-tangahan ka na lang din talaga. Relate much. So kailan sinampal sa'yo ng tadhana na may asawa na pala yung Brian? Nung nagsimba ako at nakasabay ko sila sa misa. Buti ka pa nakakapasok ka sa simbahan. Kami ekis na. Parang ang dumi na kasi namin para pumasok doon. Pero eme lang. Huwag kang mag-alala. Huminto na rin ako nung nakasabay ko sila nun. Paano ba ang eksena? Katabi ko ang asawa niya sa simbahan. Hindi ko alam na siya na pala yun. Maganda ba? Parang santo yung muka. Walang-wala ako. Maganda ka rin naman ah. Pero hindi kasing ganda niya. Kaya ako nagtataka kung bakit nagawa pa ni Brian na lokohin yung asawa niya. Minsan kasi wala na lang sa itsura. Nasa performance na. Ang ibig kong sabihin, nasa galing na lang nating mga kabit kung paano alagaan ang pride o ego ng mga kinakabit nating lalaki. Yun naman ang gusto nila. Yung mararamdaman nilang lalaking lalaki sila. Yung hindi laging pinupuna yung mali nila. Yung halos sambahin na sila, yun ang kailangan nila. Correct. Mukhang masustansya tong pomelo na hinalo mo sa gin, Lizzie, ha? Ang brainy na ng mga sagot mo. So paano na dumating sa eksena si Brian? Late dumating si Brian. Nagsimula na yung misa nung dumating siya tapos tumabi sa asawa niya. Doon kami nagkatinginan. Para siyang nakakita ng multo nung nakita niya akong katabi ng asawa niya. Anong reaksyon mo? Ganun din pero mas nonchalant lang ng konti kesa kay Brian. Ay,
Hindi ko makakalimutan nung nagsabi na kami ng peace be with you sa isa't isa. Halos hindi ko matignan ang asawa ni Brian. Ang ganda pa naman ng ngiti niya sa akin. Paano mo lulunukin yung peace be with you na inoffer sa'yo ng asawa niya? Eh ikaw yung nagbabadya na sumira sa kapayapaan nilang mag-asawa. Rika, kung payapa ng pagsasama nilang mag-asawa, bakit pa gagawing kabit ni Brian tong si Cherry, di ba? Sa bagay. Ang pinakamasakit pa sa misa na yon, nang makita ko silang naghalikan. At hindi man lang ako nagawang sulyapan ni Brian para ipakitang nakokonsensya siya. Ay, hindi ko na pinatapos yung misa, umalis na ako agad. Last na pagsisimba ko na yon. Paiyak na noon si Cherry habang tinatapos ang kanyang kwento, Papa Dudut. Kaya naman nilihis na lamang namin ni Rika ang usapan at nagpuntang muli sa mga kabit namin. Nag-share kami ng mga nakakatawang moments na kasama namin sila. Kahit papaano ay gumaan naman ang pakiramdam ni Cherry sa mga narinig niya. Nakalimutan niyang saglit ang kabit niyang si Brian. Nakaramdam ako ng awa para kay Cherry. Yun ang unang beses na naging kabit siya at ang bilis lang din niyang nahuli. Kaya alam kong mahirap yon para sa kanya. Dagdag pa niya, tinawagan pa nga siya ni Brian pagkatapos ng misa. Sinubukang magpaliwanag. Hindi malakinggan ni Cherry ang paliwanag ni Brian dahil nasasaktan siya. Pero hindi niya iniwan si Brian, pinagpatuloy niya. Gusto na lang daw magpanggap ni Cherry na kunwari ay wala siyang nalaman. Pinagpatuloy nila ang namamagitan sa kanilang dalawa, Papa Dudut. Naging mas lalong maingat ang pagtatagpo nila. Madalas sa malayo sila nakikita, namamasahe pa ng malaki si Cherry para lamang makasama itong si Brian. Nainis na lamang kami ni Rika sa mga nalaman namin dahil dapat ang gumagastos noon ay si Brian at hindi si Cherry. Dahil higit kanino man, si Brian ang mas nakikinabang sa namamagitan sa kanilang dalawa. Pero wala namang kaso yon para kay Cherry, basta ang importante ay hindi sila mahuli. Kaya lang mukhang hindi umaayon ang tadhana sa kanila, Papa Dudut. Mukhang hindi sila habang buhay na makakapagtago sa sitwasyon nila. Isang Martes ng gabi, nagkwento na naman si Cherry at nalaman naming nakakatunog na ang asawa ni Brian. Kami na ang kinabahan para kay Cherry dahil sa mga nangyayari, Papa Dudut. Mugto ang mga mata, Cherry ah. Mukhang nagkatampuhan kayo ng Prince Charming mo ah. Shut na! Hindi kami nagkatampuhan. Pero malapit nang magkahulihan. Ha? Nakatunog na ba yung legal? Oo. Paano? Chika mo naman. Kagabi ko pa to pinoproblema. Hindi ko alam ang gagawin ko. Mag-share ka sa amin para matulungan ka namin. Expert na kami sa pagiging kabit. Kung ano man na nangyari sa'yo, malamang na-experience na namin yan noon. Aksidenteng nag-like ng lumang post ko ang asawa ni Brian. Hindi nakalock yung Facebook mo? Hindi. Kailangan ba? Kapag kabit ka, mag-private ka ng Facebook at ibang social media accounts mo. Kung hindi ka nang i-stalk, malamang yung legal ang gumagawa nun. Huwag kang kampante. Pero kasi hindi ko pwedeng i-private ang Facebook ko. Kumikita rin ako sa pagpo-post ng reels eh. Okay lang sa'yo na mahuli ka ng legal wife kaysa bitawan mo yung pagpo-post ng Facebook reels? Tama kami ni Rika, Cherry. Maging maingat ka. Marami ang nauhuli dahil sa Facebook. Nagpo-post ka ba kung nasaan ka tuwing magkikita kay ni Brian? Kapag maganda lang yung lugar na pupuntahan namin, para nga may kita ako sa Facebook Reels. Mali ka ron. Yun! Marami ka pa talagang kailangan matutunan sa pagiging kabit. O anong gagawin ko? Una, pumayag ka nang i-private ang Facebook mo. May option para i-lock mo yung account mo. Yun lang ang pwede maging option mo ngayon. Yan ang option para sa ating mga ginagawa lang na option.
Char! Sorry, nagawa ko pa talagang magbiro. Kabado ka na kasi, Cherry. Sino ba naman kasing hindi kakabahan? Ayoko magkabukingan. Maglaylaw muna kayo ni Brian. Huwag muna kayo magkita. Pero sa malayo naman kami magkikita. Hindi kami mahahanap ng asawa niya. Kahit sa buwan nyo pa balak magkita, kapag ang legal nagduda, mahahanap pa rin niya kayo panigurado. Huwag nang matigas ang ulo, Cherry. Gets namin na hindi mo kayang kumawala kay Brian. Pero pag nagkahulihan, ikaw ang pinakadehado rito. Bakit ako? Dapat nga si Brian ang pinakamalintikan dito. Siya tong nanluloko ng asawa niya. Pero hindi yun nakikita ng mga tao. Para sa kanila, lalo na sa mga kapwa natin babae, tayong mga kabit ang pinakamali. Sa sobrang galit nila sa atin, wala na sila halos maiwang galit dun sa lalaking nagloloko. Maaabswelto pa bigla. Ang masakit dyan, papatawarin pa yung lalaki ng legal wife. Tapos tayong mga kabit, habang buhay niyang isusumpa. Parehas lang kami ni Brian na mali. Pero ikaw lang ang iiwan sa ere sa pagkakamaling yun. Kung magkahulihan man, pwede pang patawarin ng asawa niya si Brian. Pero ikaw, wala na. At habang buhay ka ng mansyado sa pagiging kabit mo. Kahit anong gawin mong pagbabago, kabit ka pa rin. Kabit pa rin ang tingin ng lahat sa'yo. Hindi para sa mahinang sikmura ang pagiging kabit, Cherry. Kaya dapat asahan mo nang wala kang magiging kakampi. Maliban sa amin. Kaya makinig ka sa mga payo namin dahil kami lang ang makakatulong sa'yo. Kami lang ang kakampi mo. Tahimik na ninamnam ni Cherry ang huling sinabi ko, Papa Dudut. Alam niyang mapait at mahirap na lunukin ang mga bagay na yon, pero kailangan. Natahimik na kaming tatlo pagkatapos noon. Wala ni isa sa amin ang nagsasalita. Nilantakan na lang namin, Papa Dudut, ang pulutan at sinaid na ang gin pomelo sa pitsil. Maya-maya pa'y narinig naming tumatawag si Brian sa cellphone ni Cherry. Pero hindi yon sinagot ni Cherry at natuwa kami ng palihim na nakita namin si Rika. At least natuto na kahit papaano si Cherry. Hanggang sa biglang nagsalita si Cherry at sinabi niyang hindi muna siya magpapakita kay Brian. At pagkatapos noon ay nagpatulong siya sa amin kung paano ipaprivate ang kanyang Facebook account at ibang mga social media accounts. Gusto niyang i-block ang asawa ni Brian pero inutos naming wag niyang gawin yon dahil mas lalo lang makakatunog ang legal wife niya. Papa Dudut, bigla ko naalala ang unang beses na naging kabit ako. Wala rin akong kaalam-alam noon, magaling magtago ang naging kabit ko. Gumamit pa nga siya ng ibang pangalan para hindi ko siya mahuli. Pinangakuan ako ng kasal kaya masyado akong nabulag at hindi ko nakita na paraan lamang pala niya yon para hindi ako maghinala sa kanya. Hanggang isang araw ay nakita ko silang mag-asawa nagyayakapan. Nakita rin niya ako pero hindi niya ako pinansin. Hindi na siya nagparamdam pa sa akin pagkatapos noon. Lalo na noong humingi pa ako ng eksplanasyon sa kung bakit niya nagawa yon sa akin. Blinak na niya ako sa lahat ng social media accounts niya at masyado niya akong ginalit. Papa Dudut, yon ang naging dahilan ko para makaramdam ng galit sa lahat ng mga lalaki. Nagtuloy-tuloy pa rin ako sa pagiging kabit. Hindi ko alam kung bakit ko nararamdaman na ma-attract sa ganong klase ng buhay. Bakit nga ba ako nakakatsyempo at nagkakagusto lagi sa mga lalaking nakatali na? Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Makalipas ang ilang araw at linggo ay hindi na muling nagkwento pa si Cherry sa amin tungkol kay Brian. Pakiramdam namin ay tuluyan na niyang iniwasan si Brian. Kami na lang ni Rika ang nagkukwento sa mga nangyayari sa amin ng mga kabit namin. Nakikinig na lamang si Cherry, Papa Dudut, at minsan ay naghahalo siya ng i-advise sa amin. Tama naman ang mga payo niya at mukhang natuto na siya sa mga nangyari sa kanila ni Brian.
Mukhang siya pa nga itong naunang magbagong buhay kesa sa amin ni Rika. Pakiramdam namin ay graduate na siya sa pagiging number 2. Sana all na lang talaga ang nasabi namin ni Rika. Pero masaya naman kami para sa bunso naming recruit. At least, hindi siya nalubog sa pagiging kabit tulad namin ni Rika na ilang taon nang umaasang kami ang pipiliin ng mga kinakabit namin. Pero wala namang nangyayaring ganon. Ilusyon lang namin yon. Papadudot nagbalik sa normal ang lahat, payapa nang muli ang lahat. Wala nang nakakaramdam ng takot sa amin kung may legal wife bang nakakatunog na kinakabit namin ang mga asawa nila. Na-enjoy na namin ng todo ang gin pomelo sessions namin. Na-enjoy namin magkakasama ang araw ng Martes. Hanggang isang Lunes ay tumawag sa amin si Cherry, Papadudot. Baka raw pwedeng mag-gin pomelo session na kami kahit na hindi pa Martes. Ayaw namin ni Rika dahil tradisyon na nga ang Martes at hindi yon pwedeng ilipat ng Lunes. Kaya lang ay sinabi niyang hindi na raw makakapaghintay ang ibabalita niya sa amin, Papadudot. Kaya naman pumayag na kaming agahan ang gin pomelo session namin. Pinakaunang nakarating ng bahay ko si Cherry, mukhang atat na siyang sabihin ang nangyari sa kanya. Sumunod namang dumating si Rika at hinanda ko na ang gin pomelo nang makompleto na kaming tatlo, Papadudot. Ibabalita mo, Cherry, at hindi mo na mahintay na magmartes. Isang tulog na lang, oh. Gandahan mo yung ibabalita mo, ha? In-adjust namin yung gin pomelo session para sa'yo. Good news or bad news ba yan? Para alam ko kung dadagdagan ko ng gin yung inumin. Good news! Mukha naman good news. Blooming ka eh. Ano muna ang skincare mo bago ka mag-splok ng balita mo? At kung na-order ba yan online para maihabol ka na sa mga ipapadeliver ko? Buntis ako! Ha? Hindi ko alam kung anong sasabihin. Congrats? Ano ba? Sabi ko nga sa inyo, good news to. Sinong ama? Siyempre si Brian. Meron pa bang iba? Alam niyo namang loyal ako sa kanya. Pero siya loyal ba sa'yo at sa asawa niya? Sinisira niyo naman ang good news ko eh. Di na kasi good news yan sa amin. Hindi ka na makakainom ng gin pomelo. Kailangan ka naming ipagtimpla ng pomelo juice na plain. At mukhang hindi talaga good news yan dahil alam mong may asawa si Brian. Bakit hindi ka nag-ingat? Sinadya kong magpabuntis kay Brian. Bakit mo naman ginawa yun? Alam mo mas mapapahama ka lang dyan sa ginawa mo. Pwede kang idemanda ng asawa ni Brian. Nandamay ka pa ng bata. Imbis na ikaw lang to nagtatago, pati yung walang kamuwang-muwang na nasa sinapupunan mo, madadamay pa. Sino bang nagsabi na itatago ko siya? Ilalantad mo yung pagbubuntis mo? Bakit kaya hindi ka nalang magkusang pumunta sa presinto para magpakulong? Walang ganyang ganap na mangyayari. Cherry, kabit ka! Hindi na ako magiging kabit. Kumalma kayo. Anong ibig mong sabihin? Ako na ang pinili ni Brian. Ha? Paano? Iiwan na niya yung asawa niya para sa'yo? Oo, at pinangakuan niya akong pakakasalan. At naniwala ka? Bakit naman hindi? Ramdam kong saya niya nung sinabi ko sa kanya na buntis na ako. Madali lang pekein ng saya, lalo na sa mga manlolokong kagaya ni Brian. Hindi manloloko si Brian. Bulag-bulagan na naman, girl! Ginawa ka niyang kabit! May asawa siya! Hindi pa ba panloloko yun? Akala ko ba walang manghuhusga kapag may gin pomelo session? Sorry ka, Lunes ngayon kaya hindi counted to. I-judge ka namin lalo na at may sanggol ng involved. Ang gusto lang naman naming sabihin… Huwag na kayong magsalita kung i-judge nyo lang ako. Parehas lang naman kayong mga kabit, kaya huwag kayong magmalinis. Ang kinaibahan ko lang sa inyo, pinili ako. At kayo, hindi. Parang nanapak ang huling sinabi ni Cherry, Papadudot.
Pagkatapos noon ay nagmadali na siyang umalis at binalibag pa ang pinto ko. Pinagbigyan na lang namin dahil baka nga nadadala lamang siya ng emosyon. Lalo't kalat na ang hormones niya dala ng ipinagbubuntis nito. Natahimik na nga lang kami pareho ni Rica pagkatapos noon. Hindi na namin tinuloy ang pag-inom ng gin pomelo at nilagay na lamang namin yon sa ref at saka nagpainit na lamang ako ng kanin. Yung pulutan namin, inulam na lang namin, nagtagal pa saglit si Rica sa bahay. Hindi na namin pinag-usapan pang muli si Cherry at nanood kami ng pelikula at natsyempo para tungkol sa mga kabit ang napili namin. 12:00 na ng hating gabi nang umalis si Rica sa bahay. Hanggang sa pag-uwi niya ay hindi na namin napag-usapan ang mga nangyari. Kinabukasan ay wala pa ring paramdam si Cherry sa amin, Papa Dudut. Alam naming sumama ang loob niya dahil hindi namin siya nagawang kampihan. Naiintindihan namin siya. Pero sana'y naiintindihan din niya ang punto namin. Sa pagsapit nga ng Martes, kahit kaming dalawa na lamang ni Rica ay tinuloy pa rin namin ang gin pomelo session namin. Kahit wala si Cherry ay ayos lang. Kami naman ni Rica ang nagsimula noon. Maagang pumunta si Rica, nagluto kami ng pulutan at nagkakatawanan pa kaming dalawa habang nagkikwento kami sa isa't isa ng mga update sa mga kabit namin. Pagkatapos naming magluto ng pulutan ay nagtungo na kami sa sala para magsimula ng uminom. Gumawa kami ng bagong gin pomelo at nilabas pa rin namin yung tinimpla ko noong Lunes na hindi namin nainom dahil naunahan ng pagdadrama ni Cherry. Pagkatapos noon, Papa Dudut ay nag-back to normal na kami ni Rica. Ang dami nating uubusing gin pomelo. Hangover malala bukas. Wala tayong choice. Ubusin natin tong hindi natin nainom kagabi tapos itong bagong gawa ko na rin. Huwag na nating inumin yung kahapon. Ipainom mo na lang sa lababo. Sayang naman kasi. Alam mo namang ayoko nang nag-aaksaya ng grasya. O sige, salinan mo na ako para maubos na. May bisita ka ba, Rica? Bakit may kumakatok? Bahay mo to. Bakit ako tinatanong mo? Teka, pagbubuksan ko. Cherry! Welcome pa ba ako rito? Oo naman! Halika, pumasok ka! Andito si Rica. Kakasimula lang namin. Cherry! Ano ginagawa mo rito? Maupo ka para komportable kayo ng baby mo. Salamat, Rica. Alokin sana kita ng gin pomelo pero may karga ka na. Gusto mo ba ipagtimpla kita ng pomelo juice? May sobra pa ako sa kusina. Hindi na. Salamat na lang. May problema ba? Bakit parang ang lungkot mo? Tama kayo. Manluloko si Brian. Ay, gusto talaga kitang alokin ng gin pomelo. Ay! Mamulutan ka na lang, Cherry. Ano bang nangyari? Niready ko na yung mga gamit ko kagabi para makatakas na kami. Kasi yun naman ang usapan namin. Tapos nung tinawagan ko siya, di niya sinasagot. Hindi naman ako naghinala kasi gano'n naman lagi. Hindi naman niya agad nasasagot ang tawag ko kasi kasama niya ang misis niya. Kaya lang ano? Tinawagan niya ako kaninang umaga. Sabi niya, tapusin na raw namin yung relasyon namin kasi nakukonsensya na siya sa asawa niya. Ang kapal talaga ng mukha! Ang late makaramdam ng konsensya! Nagmakaawa ako sa kanya na kahit patago na lang ulit kami, basta wag niya lang akong iwan kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. Lalo't buntis ako ngayon. Anong sinabi niya? Ayaw niyang panindigan yung pinagbubuntis ko. Sabi niya, baka naman daw meron pa akong ibang kabit at gusto ko lang ipaako sa kanya. Ay, linyahan ng mga lalaking takot sa responsibilidad. Hindi na nakakagulat. Ano na ang plano mo ngayon? Maghahabol ka pa ba? Kasi kung ako lang, ayoko na maghabol. Hinabol ko siya eh. Kaso tinakot niya ako. Sinabi niyang isusumbong daw niya ako sa asawa niya at sasabihing stalker niya ako. Ang kapal ng mukha talaga!
Nagawa pang magdagdag ng kasalanan? Nakakagigil! May plano ka bang isumbong siya sa asawa niya o magsumbong sa mga pulis? Wala naman akong magiging laban. Tama naman kayo eh. Walang kakampi sa mga kabit na katulad ko. Kami! Kakampi mo kami! Kung ano man ang mapagdesisyonan mo, susuportahan at tutulungan ka namin. Sasamahan ka namin magsumbong sa asawa niya kung makakatulong yun para sa inyong mag-ina. Bahala na, hindi ka namin papabayaan. Salamat pero ayoko na. Hindi ko na lang sila lalapitan. Kawawa lang kami ng magiging anak ko kung masasangkot pa ako sa gulo. Kaya ko naman to. Kaya mo talaga. At tutulungan ka namin. Hindi mo kailangan ng lalaking walang kayang gawin kundi magloko. May karma rin sa kanya lalo't tinalikuran niyang pagiging ama niya. Magtitirik ako ng kandila bukas para mapaaga ang karma niyang lalaking yan. Lizzie, Rika, Ano yon? Anong kailangan mo? pwede niyo ba akong ikuha ng mangga at alamang? Natatakam kasi ako eh. Kami pa magbabalat para sa'yo. Niyakap namin si Cherry, Papa Dudut. At doon na nga siya napaiyak. Kahit kami ay nadamay na rin. Oo, at mali naman talaga ang maging isang kabit. Pero sa mga pagkakataong yon ay kami na lang ang nagkakaintindihan. Pwede nila kaming husgahan. Sanay na po kami. Pero hindi namin huhusgahan ang isa't isa. Hinayaan muna namin si Cherry na ilabas lahat ng sama ng loob niya. Pagkatapos noon ay naghanap na kami ng mangga para sa kanya. Kung saan-saan kami umabot para lamang makahanap ng mangga sa ganong oras. Nakahanap naman po kami. Sinabayan namin siyang kumain ng mangga at nakahinga naman kami kahit papaano ng maluwag. Ganon din si Cherry sa mga nangyari sa kanya. Lalo na noong paulit-ulit naming pinangako sa kanya na tutulong kami sa magiging anak niya. Pinag-usapan na nga namin kung ano ang magiging pangalan ng magiging anak niya. Sa ngayon, Papa Dudut, sinisikap naming damayan si Cherry sa pagbubuntis niya. At dahil nga sa nangyari kay Cherry ay pinili naming tapusin na rin ang pagiging mga kabit namin. Mahirap man pero ginawa po namin. Nakasanayan na naming maging number 2 pero gagawa kami ng paraan para makahanap kami ng lalaking gagawin kaming number 1. Hindi na kami papayag na itago na lamang. Hindi na kami papayag na pipiliin lang kapag may problema sila ng asawa nila. Kung wala mang pumili sa amin dahil sa aming nakaraan, hindi kami mag-aatubiling piliin ang aming mga sarili dahil yun naman ang dapat. Hanggat magkakasama kaming tatlo, hanggat May Martes at Jean Pomelo, makakayanan namin ang lahat. Maraming salamat po sa pagbasa ng aming kwento at sana'y may napulot po kayong aral at makatulong din kami para sa mga katulad namin. Muli maraming salamat po. Ako po ang inyong kapuso at kabarangay forever, Lizzie. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS. In Mega Manila, 97.1. Forever!